Good morning sa inyong lahat. Ang topic natin today ay mail merge at paggawa ng certificate sa Microsoft Word. So start na tayo guys. Punta kayo ngayon sa file. Tapos click nyo lang yung new blank document. So ito na tayo. Okay, sunod na gagawin natin guys is mag-new blank document ulit ako. File new. Okay. So napansin nyo dalawa yung ginawa ko. Bakit? Actually, may gagawin ako dyan na may kukopyahin ako na design na naka-ready na. Okay. So, dito bago, I'll just go to insert. Tapos, hanapin ko lang yung cover page. Then, piliin ko tong facet. So, ito guys, kukopyahin ko lang to. I'll just simply cut it or copy. Pwede, alimas sa dalawa. Pag matatanggal yan, pag copy, madodoble lang siya. So, I'll cut it. Okay, I'll cut it. Then, pupunta ako ngayon doon sa una kong na ginamit. Okay. So, una guys, since certificate yan, gagawin natin siyang landscape. Kaya pupunta kayo ng page layout. Tapos punta nyo yung orientation, then landscape. Okay, di ba nag-copy ako? So, I'm gonna paste it here. Yung pinaka kinopy ko. Okay, so I'll paste it here. Then, position ko lang siya sa area na gusto ko. Okay. So, meron na tayo dito ngayon design. Then, next is, since certificate to, meron tayong mga text na ilalagay. So, ilagay lang natin. Depende sa inyo. Sa example ko dito is gumamit ako ng certificate of participation. Okay. Hindi kayo mahirapan guys sa pag-control ng mga text. May technique akong ginagawa which is gumagamit ako ng text box. So, muna puntahan nyo yung insert. Tapos, puntahan nyo yung text box. Okay, simple text box. Select. Then, i-paste ko lang siya sa loob ng i-paste ko lang yung mismong content nito. Sorry. Copy. Then, i-paste sa loob ng text box. Okay, ito siya. Then, I'm gonna expand this one. Dahil ng mismong design na kinuha natin doon sa una sa isang document. Okay. So, adjust it. Ayan. Tapos guys, palakihan natin yung text. Double click lang yung text. Medyo mailap tong mouse ko, ano. Yan. Okay. So, select natin siya. Gawin natin siya mga 72. Sobrang laki. So, mga around 48. Ayan. Then, center natin siya. Gawin natin siyang bold and same time italic. So, napansin nyo yung color ko dito is medyo lighter blue. Ngayon, dapat yung color ng font ay related din dun sa color ng text nyo. So, gawin ko siya. Since blue yan, gawin ko na rin siyang darker blue. Okay? Ngayon, may problem tayo guys. Yung text box, nakikita siya dito, yung mismong box. So, paano nyo tatanggalin yung text box? You just right-click on this. Gagawin natin siyang invisible. Right-click, then format shape. Labas ko ngayong fill. So, piliin nyo lang guys, no fill. And the other side is no line. Okay? So, click lang sa loob. Then, mawawala na yung pinaka-box natin. Okay. Ngayon, para magawa naman natin yung susunod is Ctrl-C tayo. Sinili ko lang yung box. Then, okay. Refresh natin. Then, I'm gonna put it here. Ito yung susunod na text. Okay. So, ang content naman niya is this certificate is presented to. So, Ctrl-C again. I-paste ko siya dito. Okay guys. So, medyo liit natin ng font. Around mga 36 naman siya. Then, put it in the center. Ayan. Okay. So, gawin na lang natin guys na ito ay tanggalin natin pagka-italic niya. So, straight na lang siya.
Ito lang yung nakatagilid. Then, presented to. Tapos, ngayon, lalagay natin yung mismong pangalan ng participant. So, again, I'll just copy it. Control C. Then, baba tayo, guys. Control B. Then, i-adjust ko lang to somewhere here. Then, lagay ko dito ngayon, name of participant. Ayan siya. So, I'll make it, straight na lang siya, rather than italic. Ayan. Then, sunod guys, is sunod na sentence. Kung meron man, I'm gonna copy this one again. So, right-click copy. Sinelect lang yung box. Baba tayo. Paste it here. Then, dito siya. Ayan. Tapos, guys, copyhin ko lang to. Control C again sa keyboard. Then, paste ko siya dito. Then, medyo liit na natin ulit yung font. From 36, gawin ko siyang mga around 28. Masyadong malaki. Mga around. Ayan. Okay. So, this certificate is presented to, ayan, for CSA Academy in the, tapos guys, ano yun? So, copyhin ko ulit to. I'm gonna copy this one. Copy. Control C. Baba tayo dito. Then, paste it here. Okay. Name of seminar. On, ano ba yan? Siyempre, yung date. Okay. So guys, kung meron pa kayong gustong ilagay somewhere here, pwede naman, it's up to you. Again, yun lang, gagamit na kayo ng text box. And tapos na yung ating certificate. Okay. Kung gusto nyo palagyan ng design or anything or badge or logo, it's up to you guys. You just simply go to insert picture kung logo man yan. Okay? Ito siya. Okay? So, ganyan lang gumawa ng napakasimpleng certificate sa Microsoft Word. Pagkatapos nito, gagawa naman tayo ng mail merge. Ito yung part 2 para magkaroon ng laman yung ating certificate. That's it for today, guys. Thank you and bye-bye.